Okay na, live na. Hello po, good evening po. Uh, this is Myra Lucas again of Mabalacat City. Uh nag, uh, nag, decision po akong mag-live uli para sa para ma -ma malaman ng ating mga kapwa mabalakay nyo kung ano po ang dapat nilang tanggaping ayuda mula sa barangay at sa kanilang at sa Mabalacat City. So, ang, ang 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 order po ay mangga yung unang ayuda para sa para sa mga tao ng kanya-kanya mga barangay ng mga kapitan ay manggagaling sa pondo na mismo ng barangay. So, dapat po ang ating mga kapitan sa every barangay ay nagbigay na po sana ng ayuda sa ating mga uh, ka kabarangay, kabarangay. So, alam ko po na yung mga ibang barangay ay Uh, konti lang po ang pondo, hindi kasya. Which is understandable po yon. So, uh, hindi ko alam kung pwede silang mag-supplemental budget o o kung ano man. Pero, kung dun sa emergency funds po, po nila, ay kulang po talaga. So, ako ay nananawagan sa ating lahat ng mabaranggay kapitan sa Mabalakat City. Uh, alam ko po, hindi kasya yung pondo nyo. Alam na alam po natin yon. Pero sana po, huwag niyong pabayaang nakatenga na nagugutom ang inyong mga kabarangay na nasasakupan. Ah, uh, sana po, yung mga daing nila ay inyong pakinggan. Sana po, umaksyon po kayo agad. Sana po, makipag-coordinate po kayo agad sa LGU, lalo na kay Mayor Garbo. Kasi po, ang ating LGU ay billions na po ang kinikita at malaki po ang pondo para sa emergency funds at kaya na po niyang, kayang tugunin ang pangangailangan na relief ng ating mga kabalen sa mabalakat using the funds of LGU. Uh, meron po akong kausap kanina na ang sabi merong initial 50 million na inilibas na pondo para dito sa COVID assistance program ng LGU. So, ako po ay nananawagan uli kay Mayor Garbo. It's been 18 days, more than 2 weeks po. Bawal pong magtrabaho ang ating mga kabalen. Bawal pong lumabas. Marami po sa ating kabalen, 70 belongs to um, dun po sa not middle class na kung hindi po sila mag -a -a, magtatrabaho sa isang araw, wala po silang kakainin. So now ngayon po, imagine nyo po naka-lockdown tayo for 18 days hindi rin po sila makapasok kahit gusto nilang pumasok at hindi na sana umasa sa LGU pero hindi po eh hindi po kasi sila talaga papayagan at nagsara rin po pati mga kumpanyang kanilang mga pinagtatrabahuhan so sana po mabilis na aksyon ang inihiling po sa kampo ni Mayor sa totoo lang po Mayor last week ko pa po gustong mag -live mga kapitan, last week pa po, last week pa po, ang dami na pong nagme-message. Pinipigilan ko po eh. Pinipigilan ko pero wala pong nangyayari eh. Parang gagawin pang magpapalimos ang ating mga kapalen sa ganitong sitwasyon. Mayor Garpo, nakikiusap po ako sa inyo. Yung binuksan niyo pong bigas hotline, dapat po ba 'yon? We have 50 million initial kung kulang 'yon, pwede po tayo'ng maghingi uli. Bakit sa ibang bagay nakakapaghingi kayo ng another budget? Pero bakit dito, parang ang kupat-kupad niyo po. Mayor, gamitin niyo po ang mga barangay kapitan tanod para makatulong sa distribution, packing distribution. Huwag niyo pong suluhin ng trabaho. Hindi po kakayanin. Huwag na huwag niyong susuluhin ng trabaho dahil ito po ay problema lahat ng mabalaki at lahat ng mabalaki ay kailangan po nating pagservisyuhan kailangan po isang araw na magutom sila, pangalawang araw, ano na po ang mangyayari sa kanila. May mga bata po dyan, dumedede. May mga senior citizen. May mga pangangailangan po sila. Hindi po makapagtrabaho ang pamilya. Mabilis na aksyon. Ano po ang dahilan? Bakit ang kupad? 50% hindi pa po nabibigyan ng mga 27 barangays natin. Mayor, 'wag niyo pong suluhin mayor. Vice Mayor Jill Daquino, Ako pa na kinikluhot na sa inyo. Mga konsehal po natin, tumulong po kayo. Tumulong po kayo sa pagpaking. Mga barangay captains, kunin niyo po ang po, ang, ang inyong share sa LGU. Kunin nyo na po. Kayo na po ang magpake, mag, mag, magbalot para sa mabilis na aksyon. Hindi po kakayanin ng kampo ni Mayor. Hindi ko po alam ilang timpo ba ang dapat magbalot. Di po ba sa ganitong panahon kailangan ang LGU ay katulong niya ang mga barangay captains natin at kagawad para sa pagpapa, impact, pagpapake ng mga relief at sa distribution. Nakakalungkot po yung rice na hotline. Bakit po tayo napunta doon? Hindi e, nyo po ba pwedeng gayahin yung mga ginagawa sa ibang LGU na sila-sila mismo naghahatid sa pintuan ng ating mga, ng mga kababayan natin? Mahirap po ba yon? Sa ganito pong panahon, Huwag niyo pong ipadama sa ating mga kabalen na para silang nagpapalimos. Nangako po kayo na pagserbisyuhan niyo sila. This is your time na pagserbisyuhan niyo po sila. Sana po huwag niyo pong i-delay. Imagine niyo po isang oras hindi kakain ang pamilya. May mga bata. Ano po ang mararamdaman niyo? Fiel Sakay, galit ako sa iyo kung magpaus ka parang hindi ka pinapasahod ng mga mabalaki Bakit galit kayo sa mga mabalaki na naghihingi ng paliwanag kung kailan ninyo ibibigay ang kanilang relief? Gutom ang mga tao. Pero kung magsalita kayo, para kayong mga amo. Hindi kayo amo Remember, pinapasahuran po kayo ng mga mabalake nyo. kayo para sa ating mga kabalen mabalake Pero kung mag-post kayo sa Facebook, para nyong pag-aari ang mga mabalake nyo. Public servant po kayo. Pasahod lang kayo ng ating mga kabalen. Sa kanila po pera yan, hindi po sa inyo. Nasaan po ang initial 50 million? kung bumili na po kayo from day 1 to day 2, umorder na po kayo ng ilang toneladang bigas, wala po sanang gutom ngayon sa mga mga kabalian natin. Tingnan niyo po yung nakita kong bagong social media idol na si Marcos. Ngayon niya nakuha yung pera, umorder siyang bigas ng ilang tonelada, kinabukasan po deliver agad. Meron po pera ang LGU. Vice Mayor, Councilors, please act now. At maging transparent, ipairal po ang transparency in times of calamity like this. Yung pong mga inorder nyo, yung pong mga binili nyo, ipaskil nyo po ang resibo sa social media. Saan pa po kukuha ng mga nang mga information ng ating mga kabalen mismong mabalakat City News ay inyong sinyat daw. Ano po ang dahilan? Saan kukuha ng information ang mga kabalen natin? Bakit po nagkaganon, Mayor Garbo? Sana pinakita mo yung mga pangako mo noong nag ikaw ay kumakandidato. Sana ngayon mo ipakita. Sana ikaw ang magsimula ng mabilis ang pagdistribute pag ng mga relief. May nakakita daw kay Vice Mayor nasa SNR, namimili. Vice, act now. Kung hindi kaya ni Mayor, tumulong na po kayo isang araw, dalawang araw, may nag-send po sa akin na picture. Dito po sa dao. May mga bata po. Wala silang ayuda. Bakit po? Bakit ganun? Bakit nilalagpasan niyo yung mga iba? Di ba pag pumunta kayo dapat purok pe, por purok, meron na lahat dapat yan pag pumunta kayo sa lugar. Sa, sa halalan po, mer, alam nyo lahat ang listahan. Pero bakit sa ganitong kalamidad, parang kulang-kulang ang listahan natin. Sana po, wag na politikahin ito. Marami pong nag, nagme-message sa akin. Ano pong gagawin ko? Mayor, pakiusap po. Mabilisan pong serbisyo. Hindi lang po isang tiyan o dalawang tiyan dito ang gutom. Tapos po, bakit po? Parang, huwag niyo nung kaming magpalimos. Ibigay niyo na po. Hindi po ako dumadaing, ha? Ah. Pero mga po natin ang dumadaing. Bakit po ko kung binibigay nyo galing ng LGU. Pinapapicture ko po ito. Magkakasya ito isang araw, dalawang araw. After 18 days, ibibigay nyo ni walang halagang 500. Asan po ang pera? Sino ang may hawak? Pati ba naman ganito? Huwag po, Mayor. Pakiusap. Sino may hawak ng pera? Ibili niyo po lahat yan ng bigas at groceries. Ibigay niyo po ng mabilisan sa ating mga kabalen. Sa lahat po ng 27 barangays ng Mabalakat City. Gumawa na po kayo ng aksyon. Go to mayor. Kunin niyo po ang share ng inyong barangay para po maibigyan niyo ang ating mga kabalen. Nananawagan po ako sa ating mga kabalen na may kaya na nandito, nasa abroad. Sana po mag-donate tayo in kind. Magmahalag po tayo. Tulungan po natin ang ating mga kabalen. Ako po, nag-order na po ako ng bigas, pero alam ko hindi po kasya. Uunahin na lang po namin yung talagang hirap na hirap na sa mga kabaleng ko mabalaki nyo na may kaya na nandito sa abro at sa abroad please mag-donate po tayo after all mga kabaleng po na Mayor Garbo sige na po bilisan nyo hingi na po kayo ng tulong kay Vice councilors, mga barangay captains mga mga barangay kagawad, immobilize nyo po para sa mabilisang serbisyo, maglistahan na lang po sila kung sino yung binigyan at maisubmit sa inyo. At pakiusap ko po, this is the time na maging transparency ang Mabalakat City. Huwag po natin gamitin itong sitwasyon na ito para makapandugas pa tayo ng kapwa natin, Mabalakenyo. I-pause nyo po lahat ng procurement nyo, lahat ng lahat ng binili nyo para dito sa COVID assistance. Kailangan po maging transparent kayo this time. Huwag po, huwag po ninyong gagamitin na pagkakataon itong dilubyong dumating sa buong Pilipinas. Nananawagan po ako, Mayor, pakiusap sa ating mga kabalen, konting pasensya pa po. Manawagan po tayo sa ating mga kabalen na may pera dito o sa abroad na mag-donate para po magtulong-tulong tayo. Mayor, city treasurer, accountant, attorney Ignacio, ang sabi nila, ikaw ang may hawak, ikaw ang nagmamanage ng pera para sa pondo dito sa COVID. Ilabas niyo po, ipost niyo po, kung saan na pupunta ang pera ng mababalakenyo. Pasensya na po. Hindi sa wala kaming tiwala sa inyo. Pero wag nyo, ito pong pagka ito pong sitwasyon natin to, kailangan malaman ng mga buong mabalakenyo kung saan napupunta ang pera budget para dito sa COVID virus assistance. Mga kabalen, hintayin nyo rin po ang ayuda galing ng national government. Ang sabi po ni President Duterte ay hindi na idadaan sa mga mayor para check na hindi sila mabawasan. Hintayin po natin pero habang naghihintay po tayo, hindi po ako magsasawang katukin ang puso ni na mayor, ng ating vice mayor, ng ating mga councilors, ng ating mga barangay captains at kagawad na sana mabilisan ang kanilang pagkilos. Barangay Captains, may magagawa po kayo. Huwag po kayong matakot kay Mayor. Wala pong politika dito. Kakampe o kalaban, kailangan po umaksyon kayo. Si Mayor po ang sasagot ng problema dahil malaki po ang pondo. Malaki po ang pondo ng mabalakat. We have billions of income What is 100 million feeding all mabalakeños in two months or one month? Ano? Papatayin po tayo sa gutom? Mayor, marami pong batang gutom. nag po ng mga pictures sa akin. Meron silang sulat na naghihingi ng pagkain. Hindi po makapagtrabaho mga magulang. Hindi po makalabas. Sino pa magpapakain sa kanila? Or, please! 18 days! Walang trabaho! Walang pagkain! Maawa po kayo! Gusto niyo po nang nagre-repack, ibigay niyo na po sa mga barangay ang pagre o kaya sa Jade Hall, pag nakuha na nila yung sa kanila, sila'y magre-repack, then distribute. Patawag mo lahat yan. Alam ko naka pero ang barangay at ang mga kagawa, hindi sila pwedeng mag-quarantine. Sundin lang nila ang distance na sinasabi para makapag-repack sila. Hindi naman po pwedeng tumigil ang gobyerno sa ganito, sa ganitong pagkakataon ang gobyerno po dapat talaga ang kumikilos. Mayor, lahat po ng kapitan ay yung kapartner. Huwag niyo po silang pagkaitan ng tulong para sa kanilang mga nasasakupan. Nananawagan po ako sa aking mga kabalit. Doon sa may kaya, mag-share po tayo ng ating mga blessings. Mag-share po tayo kahit konti Biruin niyo yung konting yun. Pakakainin isang pamilya. Nananawagan po ako sa mga mabalakenyo abroad. Please do your share. Magtulong-tulong po tayo. Kayo na pong bahala kung paanong paraan. Pero sana po, makatulong kayo sa ating mga kapwa mabalakenyo. Again, Mayor, please, Do something. Huwag niyo na pong gawing magpapalimas ang mga kabalen ko. Kayo po lumapit. Kasi po nung eleksyon, kayo lumalapit eh. Ngayon po lapitin niyo. Takot po ba kayo sa virus? Magmas po kayo. Huwag po kayo makipag-shake hands. Kausapin niyo po sila. Magpakita po kayo sa kanila. Magsalita po kayo. Para po maintindihan nila bakit wala pa silang relief after 18 days. Mayor, please, sana po magpaginggan ganyo ako. Umakto po kayo ng tama at mabilisan. Huwag na po natin gawing nagpapalimos ang ating mga kabalit. P.L. Sakay, galit ako sa iyo. Kung mag ka sa social media, para pag-aari mo kaming mga mabalakenyo. Tandaan mo, pasahuring ka lang namin. You need to act properly. Service to the people. Walang kayapangan. Alisin mo yan. Hindi pwede sa ngayon yan. Mga gabo, huwag wag matigas. Huwag mataas ang tingin nyo sa inyo. Kayo ang binigyan namin ng pagkakataon para makapagserbisyo. Dapat magserbisyo kayo ng tama. Walang marshalo dapat sa mabalakat. Walang bawal ang magsalita. Lahat nang hindi po nakakatanggap ng relief, please shout out. Mag-message po kayo dito para po i natin sa social media hanggang makarating sa kinauukulan. Sige na po. Huwag po kayong matakot. Mag-comment po kayo kung meron o wala pa kayong natatanggap para alam po namin kung ano at kung sa, at anong lugar kayo para bubugbugin po namin sila sa social media na i-priority kayo o bigyan kayo. Wala pong kaibigan, wala pong wala pong supporter dito. Lahat po gutom. Kailangan lahat mabigyan. Kabalen kong mabalakay please donate po in kinds, in goods, in right, ay whatsoever na gusto nyo. Kayo na pong pumili kung kanino nyo gustong ipahawak. Pero ako po'y nagmamanikluhod po sa inyo. Ako po, nag-order po ako ng bigas. Pero alam ko, hindi po sa patyo. Lahat po tayo magsama-sama para sa ating balen at sa ating mga kabalen na mabalakay nyo. Sana po marinig nyo ang panawagan ko ito. Maraming maraming salamat po.